pura utan din para sagad na. Kasama nyo sa pag-unat Mumog Hilamos, ang Angkol, Morning Call, Dagul, at si Tita Morning Tits, Tanya sa Feel Good Morning! Ang kulo, cool ba? Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Dear Call and Tits, ako po si Honey. Nagtatrabaho sa isang opisina dito lang po sa May Makati. At ito po ay istorya ng aking kaibigan na si Larry. Favorite po namin si Larry kasi napakabait, loyal, single siya, gwapo. Lahat ng hinahanap ng isang babae, good boy, nasa kanya po. Kaloyal. Amen. Kaya lang po, magmula na pumasok sa office namin si Aiza ay nagbago na si Larry. Na-in love kasi siya kay Aiza. Pero alam niyo po, si Aiza may boyfriend. Pero sabi niya nagkakalabuan na sila. At ganito po ang kanyang kwento. Dandan lang, guys. Dandan lang. Ayos, dandan lang. Ano yun? Ano yan? Sorry. Narinig mo ba ako? Narinig na kita, Larry. Dandan lang. Larry! Dandan lang. Larry! Stop! Stop! Larry? Bakit? Ano? Baka kayo pa ng... Jojoain mo ba ako? Jojoain. Tutuhain, siyempre. Kaso baka kayo pa nung siman mo. Nagkakalabuan na kasi kami nun eh. Ganun ba? Malabo na kayo? Magkakahiwalay na kami nun. Talaga? Kaya, sige. It's your time to shine, Larry! Mars. Kita mo yung si Larry hindi na sumasama sa atin mag-lunch. Mars, eto na nga, Mars. Si Aiza na yung kasama. Sino? Mars. Ako lang ba yung nabubuisit dyan sa Aiza na yan? Anong ikaw lang? Pati ako, galit ako, Mars. Pati si Uncle Boyet. Bakit? Galit Inis siya, Mars. Ba't siya na... Mars, ba't inis si Boyet? Inis siya dahil sa ginagawa. Ang bait-bait ni Larry. Mars. Tapos gaganyanin niya. Alam naman niyang may jowa Mars, siyang tao. yung kaibigan natin, virgin, kaloyal. Kaya nga eh. Tapos Parang si si Aiza, Uncle. bakit mo sinasama lagi yung pangalan ni Uncle? Mars, naaawa ako para kay Larry Tingnan kasi... mo. Tingnan mo. Tingnan mo siya. Ikaw talaga. May coffee. Gusto mo ng coffee? Larry, tingnan mo, may tinga ako. Baby, tingin niya. Tingnan mo, tanggalin mo ng dila mo yung tinga ko. Hoy, Mars. Mars, pigilan mo ko. Ako, Mars. Masusunod Hindi, ko ako to, yung Mars. pigilan mo, Mars. Ako yung pigilan mo. Halika dito, Mars. Ako ang Hindi, pigilan mo. Mars, hindi kita pipigilan. Ano, ba't kita pipigilan?
Kasugurin ko na eh. O siguro mo na dali. Pigilan mo ako. Wag na, Mars. Ipupush kita. Mars, Halika dito, be. Tanggalin ko pa yung tinga mo, ha? Gawin natin dental floss yung dila ko, ha? Larry, pakikamot naman ang likod ko. Sige, kamutin natin. Gamitin ko ba dila ko, pangkamot? Larry, pakigamit yung dila mo. Pangkamot, Larry. Mars. Mars, tingnan mo Hindi ko sila. na- Para Mars- na siyang bayawak. Mars, ngayon ko lang siya nakitang ganyan. Mars, anong gagawin natin? May Mars, nunal pala sa dila si Larry. Mars, hindi nunal yun. Ano yun? Ano? Ba't may itim? Naiwan na buhok na ipon. Mars. Pabilog eh, no? Mars, naipon. Mas, kausapin natin yung friend natin. Kausapin Mars. natin kasi Oo, naawa ayaw na. nating mapahamak siya, Oo. Mars. Oh, hi guys. Kape. Oh, ba't parang ang sungit-sungit Larry. nyo naman? Ang init ang ulo nyo. Doon ka na sa girlfriend mo. Huwag mo na kaming Oo nga. kaibiganin. Huwag mo na kami kaibiganin. Ano? Ano? Teka, ano naman nangyari sa inyo? Di ba kayo, no? Di ba kaya na? Ano ba? Di ba kayo masaya para sa akin? Hindi. Hindi. Mars, ikaw magsabi. Mars, ikaw magsabi. Suntokin kita. Suntukin kita! Palagaya ka. Hindi, Mars, sinusunod ko lang yung script mo. Kasi Larry, alam mo naman na mayroong ano yan. May boyfriend na si May Oo. niyan eh. Bakit mo ba't kayo naglalandian ng ganyan? Napaka-kati naman ang Sasaktan. pek-pek niyan. Uy, Mars, mangal naman. Ano? Sige nga, ano yung makati dyan? Makati yung caps niya. Di ba, Mars, para magpakamot ka sa multiple men na makati yung pek-pek niyan. Hindi, klaruhin ko lang sa inyo. Wala na sila. Sabi niya, nagkalabo na sila ng boyfriend niya eh. Mars, pigilan mo ako magbigay ng ebidensya dito sa kaibigan natin si Larry. Mars, ibigay mo na yung ebidensya para makita niya. Larry. Hindi, alam mo ba, hindi lang yung boyfriend na si Iman yung sinasabi namin, tinutukoy namin. May iba pa May siyang iba lalaki. pa, nililalandi bukod sa'yo. Kaya sabi sa'yo yung Ano? pek-pek niyan pang MVP. Oo nga, grabe yan. Ang kipay niya may ngipin na. Alam niyo, sinisiraan niyo lang si Aiza Ano sa ba akin. meron sa kipay niyan? Bakit gusto niya yan si Aiza? Oo nga, meron naman kaming ganyan. Ay, sa akin pala, alanganin to. Huwag niyo namang siraan sa akin. Mga friend ko kayo, sana naman maging happy na lang kayo sa akin na Hindi kami nakahanap happy. na ako ng babae. Alam niyo naman na single at loyal Gusto mo ako. bang maging rebound? Gusto mo bang maisama sa listahan ng mga naging lalaki ni Aiza? Larry, magising ka naman, ang dami niyang nilalandi dito sa opisina. Si Jerome! Ay, hindi na si Jerome, si Sino ba? Belmar. Si Belmar tsaka si Alvin! Si Marvin. Si Carl! Pati si Glenn. Oh, si Kajut yung nagtaga... Sinama pa si Kajot. Grabe na yung babaeng yan. Ano ba? Ano ba meron sa pik-pik niyan? Bakit yun gusto-gusto Alam nyo guys, eto pag sisiraan nyo lang si Aiza sa harapan ko, pues, pwede ba tumigil na lang kayo? Huwag nyo na lang ako kausapin. Pwede bang ganun na lang? Kasi parang, alam nyo yun. Alam mo na bubulagan ka na. Ha? Ay, kasi- Ano ba, meron bang lavender scent yung pek-pek niyan? Kasi nga, in love ka, kaya nagpapakatanga ka dyan. Yan ang sinasabi namin sa iyo. Hindi, alam nyo, kung wala kayong masabing maganda kay Aiza, huwag nyo na lang din ako kausapin. Okay? Larry! Mars, Hala ka na, bad trip. Mars, alam ba, hindi tayo dapat makonsensya. Mars, tama lang yun. At least one day, pag na-broken yan, hindi niya tayo sisisihin na hindi natin siya pinaalalahanan. Nainis po kami kay Larry dahil ang laki-laki ng pinagbago niya. Magmula na dumating si Aiza sa kanyang buhay. Biglang isang araw po, hindi pumasok si Larry. Hindi naman po nag-file ng leave. Kaya bilang kaibigan at concern, citizen ay pinuntahan po namin siya sa kanyang bahay. Mars, 3
oras na tayo dito. Ayaw buksan. Ano na kayo nangyari kay Mars, Larry? paano na natin kaya sa barangay? Larry! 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 Larry, buksan mo yung pinto! Larry, buksan mo yung pinto! Mars, napakagaya-gaya mo. Busan kita ng kape. Sige, gaya ba yun? Larry, isara mo na lang yung pinto! Ano ba sasabihin ko? Bubuksan niya, di ba? Open the door! Close the door! Ayoko kayahin magagalit, di ba? Larry! Oh! Larry, ano nangyari? Aminin mo sa amin! Marami talaga siyang lalaki. Tama sinabi niyo. Hindi lang yung Seaman. Hindi lang yung sila Alvin. Hindi lang yung sila Jerome! Jerome. Marami. Marami siyang lalaki. Hindi lang yung si Jimmy. O, di ba na? Isama ka sa Si listahan. Ronald. Meron Meron pang pa? Spencer. May Jobert pa. Yung Paul, na-confirm ba? Kasama. Yun yung last. Yun yung last yung Paul. Si Ronald! Lalo na. Sakit talaga. Sakit talaga. Sabi namin kasi sa'yo, hindi ka kasi nakikinig sa amin. Huwag mo nang sisihin na. Kasi para malaman niya na tayo, concerned citizen tayo, concerned na kaibigan tayo. Oo nga naman. Alam mo ba yung si Billy si Gwenza? May nakakita sa CR sila ng office. Tama na. Ano? Kailangan pa ba namin isa-isahin yung incident report? Tigilan mo Kailangan na pa yan. bang i-memorize yan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Honey, hindi ko alam anong gagawin ko. Sakit. Sabi niya ako lang. Tapos ang dami pala namin. Alam mo, Nagpapaniwala ka kasi. oo, huwag mo na nga sisihin, Mars. Halika dito. Kaibigan ka namin, Larry. Kumain ka na ba? 3 araw na ako Uy, hindi kumakain. Oh my God, ano bang nangyari sa'yo? Nangayayat ka na. Halika na, pakainin na nga natin. Mars, ayusin mo na yung dala nating mami tsaka tokwa. Mars, di ba ikaw lang may gusto na to? Mars, di niya na ako dinadala ng tokwa, Mars. Andali, Mars. Sino ba talaga broken hearted dito? Ay, nako! Kahit papano po ay natuwa kami dahil sa wakas. Na-realize na rin ni Larry na niloloko talaga siya ni Aiza. At marami itong lalaki. Subalit makalipas ang ilang araw. Ito, pinagtimpla kita ng kape. Tsaka may ano pa dito, yung paborito mong seafood na noodles. Thank you, Larry. Larry, ang katin na naman ang likod ko. Pwede Ah, ganun ba? makita mo. Ano kamuti na? Mars, nakikita mo ba yung nakikita ko? Mars, Akala ko ba ayaw na niya dyan sa babaeng yan? Mars, magre-resign na ako dito. Mars, naiinis na ako, Mars. Ano bang gagawin natin sa kaibigan natin na pakatanga na naman? Diyos ko na. Mars, ano gagawin? Larry, huwag mong pakinggan yung mga sinasabi ng mga katrabaho nating walang love life. Inggit lang yung mga yan. Larry, gusto mo ibibigit Sige. Kasi nag-aaral ako ng basic blood pressure. Tingnan mo, dito pa sila mag-BP. May bago kasi akong binili sa Shopee na pang-BP. Sige, ibipin mo ako. Lagay mo yung kamay mo sa hita ayan. ko. Diyos ko, napakalandi talaga ng babaeng to. Sarap ng BP mo. Ala, mali. Teka, tingnan ko. Parang dapat ibalik ko to sa Shopee. Isa pa. Naku, Mars, dito pa talaga nag-BP. Ginawang clinic yung office natin. Ayan. Normal naman ang iyong BP. Kaya lang yung heart
heartbeat mo parang mabilis. Ang sabi, Kasi ano yun eh. Aisa. Narinig mo pala? Narinig ko. Alam mo talaga ako. Siyempre, ikaw pa. Nababaliw ka ba sa akin, Larry? Ano nababaliw? Baliw na baliw ako sa'yo. Mars, ba't Mars, wag ka gumaganon. Mars, wag kang kikiligin. kinilig ako eh, ano gagawin ko? Mars! Diyos ko, ano gagawin natin dyan sa kaibigan natin, Mars? Sandali, kausapin natin. Ano? Diyos ko naman, Larry. Okay na kami. Sabi niya, wala naman na sila eh. Naniwala ka naman! Larry! Ginagawa ka lang rebound pag nagkakaproblema sila ng seaman. Tinan mo pag uwi ng seaman na yon. Iiwanan ka na naman. Hindi nga. Sabi niya wala na talaga. Tsaka wala na siyang ibang lalaki. Alam mo, pinapakita na niya yung phone niya sa akin. Yung messenger niya, yung kanyang mga account sa Facebook, tsaka pati yung kanyang Viber. Pinapakita na niya sa akin. Wala na siyang tinatago. Huwag kang ganyan, meron kasi mga hide conversations tinuro sa akin yan ni Boye. Tama, tsaka Tapos yung yung nadidelete na ano ba yan? Yung vanishing mode. vanishing mode. Sa Instagram. Hindi na niya. Talagang mabait na siya. Nagpakabait na siya dahil magbago na siya para sa akin. Bahala ka, Larry, Tanda mo tong araw na to. Oo, tandaan mo. Kinausap ka namin. Kinausap ka namin. Di ba, Mars? Di ba, Mars? Di ba? Di ba, Larry? Ano ba? Aisa, ba't parang ilag na ilag ka? Anong, Larry, may sasabihin meron ka ako ba? sa'yo. Bakit nainit ulo mo? Alvin. Ano, sino na naman si Alvin? Sino si Alvin? Larry, sorry pero Ano? kabalikan na kami ng boyfriend ko. Ano? Sorry, Larry, pero this time hindi na tayo magkakaayos. Sorry, Larry. Sorry kung ginamit kita. Aisa, di ba sabi mo kung mahal mo? Sabi mo wala na kayo ng Seaman na yun at saka wala na kayo ng Alvin na yun. Ano Mas ba? mahal ko yung original kong boyfriend kaysa sa'yo. Kasi wala kang nabibigay sa akin na pera. Puro sex lang. Kailangan ko ng allowance. High maintenance ako. Di mo naman sinabi. Binibigyan naman kita ng pang-taxi Tsaka, pag nagde-date tayo, ako naman nagbabayad Hindi sapat. Hindi yun sapat, Larry. Huwag mo naman gawin sa akin to, Aisa. Sorry. Sorry, Larry, pero iiwan na kita dyan ka na. Aisa, please. Ayoko na, Larry. Aisa. Bitawan mo ako! Kadiri ka! Mahal kita, Aisa. Please, huwag mo naman gawin sa akin to, Aisa. Ikaw may kasalanan!